Kapitolyo? Parang hindi naman. So, nasa ng 7-Eleven? Sino pong pwedeng karolinan, kuya? I love yung bobo. Ay hindi mga bobo! Bobo. So, good morning. So, nandito po kami ngayon sa Lingayen, Pangasinan. Para sa aming nahihiya sila. First Pangasinan Youth Leaders Congress. So, bago mag-start, maggagala muna kami. Maghanap ng pagkain. Saan naman ang pagbabiyahe ng sa jeep? Nakakaano. Joke. Like yun ba yun? So, ang aga po nilang dumating, mga 5:13, pero ang call time 5:30. So, kala ko nga malilate ako. Late ako ng 8 minutes. Oh, 5:38 to. 5:40 ka na dumating. 5:38 sa cellphone ko. Ay, at oy, magpaigid kayo. Meron naman dito. Ayan. So, ito pala ang ano. Kapitolyo ba yan? Ay, may wifi ba? Oo. Kaso nga lang madalas lang yung ano. Yan ba yung Kapitolyo? Yes sir. Parang hindi naman. Dito sa park na dito yung ano. Kasi hindi pa po ako nakakapunta ng ano, Kapitolyo, ng Pangasinan. Hindi ata. Hindi naman yun yung nasa picture. Tama ba? La Capitol. Ay, naging Kapitol. So yan palang Kapitol. Kapitol. So first time, Kapitol pala yan. Ayan, so nasa ng 7-Eleven? So wala pa. So yan, Capitol Building. Ayan, so saan na tayo pumupunta? So nasa na tayo? Nawawala na po kami. Kuya, may 7-Eleven po ba dito po? Nasa bayan? Ay, sa bayan po ba? Walang tindahan po ba dito, kuya? I love yung bobo. So, ayun
May memes siya. Nice. Magandang umaga sa inyo lahat. Good morning! Nagpapasalamat ako sa pag-ibig sa akin dito sa inyong magandang bayan. No? Nagpapasalamat ako sa aking kaibigan si Sok Abella, kasama ko sa Duterte Movement. Ay hindi mga bobo! Maraming salamat. Once again, sipahin ko sa malakas na palakpakan for Attorney Larry Doy. Right now, we are going to open the floor for any questions. Pwede na po our audience would like to ask our dear attorney. So po, sa lahat po ng ating mga students, participants, leaders po, Madami pong Hello, nagpapapicture sa Martes. kanya. Mamaya na po muna yung natin, selfie natin. Last muna sila. First and last muna sila. talaga po excited po kayo. Mamaya mas marami tayo. Ano natin siya guys? Ayun po, nagpapapicture sila sa Bobo. Ewan ko kung bakit. For those po na gusto po mag-avail ng membership for PYLA, pwede po tayo pumunta doon sa registration booth natin sa harap. Magpapapicture din ba kayo? Hindi. Once again, Dahil po, sa hindi lahat kami ng mga ating bobo. youth leaders na gusto po mag-avail ng ating membership card, those only comes with 3, go! Jack and Paul! 1-0. Alright, again. One more time. Bawi ka.